Ayan, first, harang kabsat. Thank you so much sa paharang. Kararating ko lang kasi kapatid. So, maiwan ko muna na naka-silent. Kasi maliligo pa ako. Anong oras na ba dito? 7:15 na kasi, so kailangan kumusta na kapatid? Yan, din muna kayo mga kapatid. Pasensya na po, maliligo.
amiga, paminaw o panayaw mo sa bago kong sunata. Sinutiragot para lang ka malinaw. Ike-embot, sabay sa pagganaw. Kahit na mo mga amigo, uga kong amiga, paminaw o panayaw mo sa bago kong sunata. Sinutiragot para lang ka malinaw. Ike-embot, sabay sa pagganaw.
You are dancing to the beat. What exclusive mix by DJ Boom Boom. 5, 6, 7, go. DJ Boom Boom Remix. This is the best for you. Wow! Kay DJ Bubu pala yan. Share it naman.
RJ. Sayaw na mga alien. Sayaw, sayaw, choy. Ilang patisoy, ang mga tisoy. Pura tugidongoy, galang-lamoy. Sayaw takot-takot, pura gadakot-takot. Talag sa manita, og samot-samot. Choy, sayaw mga choy. Choy, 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 mga choy. Choy, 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 mga choy. Choy, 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 mga choy. Choy, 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 mga choy. Choy, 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 mga choy. Choy, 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 mga choy. Choy, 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 Sakit din nga yung kwak. Niya na di computer kon. Ka. Tamsak na host, fresh na fresh. Ayun, oo, kararating ko lang kanina. Bago ako nagsimula nag-LS, guys. Ayan. Katatapos lang talaga naligo. Sino mga nandyan? Ayan, Team Spread Love. Thank you so much. Ayan, nandyan pa ba? Thank you so much, kapatid. Subanen Tribe. Ayan, bakit si Subanen Tribe? Hindi pa siya. Saan siya nag-receive ako nakapagayos? May premiere ako, host. Ay, mayroon 5 p.m. Pinas time. Alas 8. Alas 8 dito sa Australia. Ayan, sino pa yun dyan, guys? Subanen Tribe, BG, Pobreng Bisaya TV. Calix Eraso, ayan, Tamsak Hanger. Thank you so much, Calix Eraso. Ewan kung nandyan ka pa. Dan Share Sis, thank you so much, Pobreng Bisaya TV. Tamsak po host, ayan, Korean Tech Chronicles. Ayan, guys, Inay Journey, thank you so much. Marv D. Judiliano's channel, thank you so much. Ayan. Raketerang maganda, thank you. Ngayon po ba ang entry? Sa Sabado, my dear. Sabado, so meron pa tayong 5 days. So ngayon, 5 nights. I mean, kasi gabi-gabi lang ako, guys. So, Sabado po yan. Nandyan po sa description sa baba, guys. Nag-exercise, ayan. Hindi nyo Lihanos kararating ko lang. Tamsak na host, fresh na fresh. Ayan, si Chair Jeb, thank you. Ayan.
Medyo ano na eh, mahaba-haba na itong buhok natin. Refresh muna ako, hindi ako nakaharang kasi. Ayan. Sige lang po, brother. Suklayin ko lang ang aking buhok at ako'y magsusulat na. Saglit lang po tayo ngayon uli, mga katumal, kasi bawal na tayo magpuyat-puyat. Kahit tamsak lang po, oh, ayan, Chair Jeff in Australia. Yep. Ibaba mo, Chair Jeff in Australia, para mas madali. Ba't kaninang binisita ko yung bahay mo, wala namang? Ka-upload mo lang ba? Ayan, naharang. Ayan. Thank you so much. Thank you, sis. Sige po. Masyado nang malaki ang ating iBag. Ayan, 10 minutes to go po kahit tamsak lang. Ayan. Guys, tamsakan natin guys si Chair Jeff in Australia. Parang hindi ka rin updated Sisi ha, Chair Jeff. Kailan mo nilagay ito, Sisi, Chair Jeff? Ayan, hindi mo inano kasi ito, Sisi. Binigyan mo sana ng araw. Ayan, pangatlo ako, Sisi ha, tamsak. Kasi kaninang pinuntahan kita, wala pa to. Ayan guys, patamsak naman ang ating guys. Kapatid na si Chair Jeff in Australia guys. Ayan. Bago lang niya kasi walang day guys. Kasi kanina pinuntahan ko, I was at work pa. Patamsak guys. Ayan, nakapin siya sa taas guys. Maraming salamat. Updated sa ANSYS. Wala kang masyadong video sis na pang araw-araw. Ayan. Mayaman na siguro tong si guys, si Chair Jeff. Magaling sa eh. Financial. Sisi, pautang ka man. Nag-Ilocano na ako. Pautang na dyan. Yung mo kasi video mo 3 weeks ago na, walang pang 2 weeks or
1 week. Sisi pautang. Pang negosyo. Sana yumaman nga sis. Ayan. Kayod pa more. Magano ka? Nag-iisa ka lang ba dito, di ba? Nag-iisa kasi. Siyo na nag-asawa ka rin dito. Taga rito. Puro business online ako, kaya di ako nag-LS. Ayan. Ay, nakataas na naman ang aking paa, guys. Ay, ganun. Ikaw na, Sisi. Ayan, mag-sponsor ka na rin para sa ating mga kapatid. Open. Para madagdagan itong katuwaan natin sa Saturday. Ikaw na. Dagdagan mo yung yung kunting ipapamahagi ko sa mga nandito guys na laging sumusuporta sa ating LS. Bakit guys may nagpakulay ba? Ay, hello, my God, hindi ko nakita yun Calix Seraso, sir, thank you so much. Oh my God, sabi ko nakita ko doon. Ano yun? Ayan, nalolobat na daw guys. Thank you, sir. Padaan lang po, lobat na ako. Ayan, oh my gosh. Thank you so much, sir. Hindi ko nakita yun. Ba't ganon? Galing na ako kanina dito, host, kaso nalobat. Ay, ganon. Guys, papunta naman. Naman natin si Sir Calix Eraso, guys. Ba't yun? Ang dami kong hindi nabasa. Ayan. Sana yumaman. Ayan, puro business. Ako pa lang dito, sis. Ayan. O, ikaw pa lang. Nag-iisa ka lang naman eh. Wala ka namang inaasikaso. Come on, man. Huwag ka maglihim dahil nandito po tayo sa Australia. Aray. Basta masipag ka lang dito. Ayan, Ray Katuka, thank you so much for coming, kapatid. Thank you. Naubusan na tayo ng papel. Pati papel nga, si Isis, Smiggle, naubos na. Naubos na yung straight. Ito na lang. Pero hindi naman pwedeng naubos na itong Smiggle natin. Ay, meron pa. Buntun ko. Mga batang genya lang ang mahilig ipatong ang paa sa upuan kapag umupo, lalo na pag Ako din! Sabi nga ni Mr. Judilianos, madudumihan na daw yung upuan. Sabi niya kasi laging nakapatong guys ang aking paa pag kumakain. Especially pag wala namang iba or yung bisita guys. Naku, ang sarap kaya kumain guys. Out muna ako, mag-premiere muna. O sige, sisi. Support ka namin. Ilang minuto ba yung premiere mo, sis? Guys, support natin si si Churchev in Australia. Ayan. Sir Calix Seraso, thank you so much. Judy. Kaya tinanggal ko kanina. Pag umupo ako doon, tinatanggal ko yung medyas ko. Ang sarap kaya, lalo na nagkakamay ako guys, na kumakain. Ang sarap. Hindi mo maano yung kung ilan nang nakain mo. Oh, di ba? Guys, mag-premiere po si Churchev in Australia. Puntahan natin muna guys, after yung natin, after dito po, after ng kanyang miss.
Ayan, pakipuntahan muna natin guys ang ating kapatid na si Chair Jev in Australia. Mamaya ako magsulat guys. Thank you so much Subanen Tribe sa pag-BG-BG sisi ko ha. Matagal na kita hindi napuntahan sa LS mo. Ayan. Guys, puntahan natin guys. Mga katumal, Church in Australia. Wait lang, kunin ko yung isang phone. Support muna natin guys. You're welcome, Sisi. DJ Renz. Mute ko muna ito, guys. Ayan, here na. Thank you so much si Yakin. Support natin muna si Chair Jev in Australia. Wow, fresh. Si Sis. Oo, kakaligo lang sisi ko. Harang, Sisi na mute ko muna to. Support muna natin si Chair Jev in Australia.
Guys, support lang natin muna si Chair Jevin Australia, ang kanyang premiere. Maya po ako magsulat. Salamat!
Nakasupport. So, pati ako, nawala ako. Nawala ako, Sisi. Maya lang.
Sis, thank you so much for Brand Bisaya TV. Ayan. Sis, tambay lang ako. Luto ng hapunan. Sige lang, Sisi. Kuha lang din ako ng ng pwedeng pwedeng kainin. Mga tinga. Ayan. Sisi Nay, maraming salamat. Nagsakit yung ugot ko. Oh, sino gusto ng santol? Hello sis, Inay Journey. Ayan. Inay Journey, oh, santol. Papaapalang ka. Da santol yun dita. Santol. Awan. Ay, awan. Yung pagatang ko tayo ito eh. $7 ati duwa. Lansones lang sisi, tinarigat na kanon dito eh. Manmano. Nagdakkel. Bangkok. Ha? Sila na aginaw. Nagginamot tanwon sis. Kasting talaga timamakan dito eh. Uray mangga nangina sis dito eh. Adyo may isa mga $5. Depende ka sa no kadakkel na. Isa nga nag-awid na di Pilipinas. Uray nangina no ko ala. Sige. Nang nangingina dito yung unamot ah. Agisurat na kon. Tanim may sa oras temanin. Kanlumboy, tawan. Adi alang ka sis, yung jackfruit. Adi alang ka ngay. Alang ka ang tawag doon. Diba Ilocano alang ka? Alang ka ba? Yung jackfruit. Ayun. 2070 may sa kilo. Yung hinog. Inturad ti panangan. Langka. 27 ti may sa kilo sis. Ginaluom. Samantala di Pilipinas ko daw-dawaton lang. Grabe pa lang inaay ako. When sis, kaya dito mataas talaga yung kita, malaki talaga yung yung sweldo, pero yung mga bilihin naman din, mahal. Kaya pag nagpa-package ako sa Pilipinas,
Sabi ko sa kanila, mas gusto ko pa magpadala ng ng 70,000 na peso kaysa mag-package ako ng 3 malalaki. Mas doble yung ko, yung presyo ko. Kasi yung padala pa, ilan na yun? 360 yung 3 box. Tapos yung mga laman. Pero sabi naman kasi ng mga ng pamilya ko, gusto nila daw yung galing dito. Oh my God. Kaya binibigay ko na lang kung saan sila masaya kasi hindi naman sila makapunta dito dahil itong natin. Walang ipon. Puro pagkain. Padala sa Pilipinas. Ganyan. Oo, sis, hindi mo talaga tatawaran yung hamon nga. Ano ba yung Ilocano? Ayan, lolo. Hamon nga magatadan. Haan mo magatadan iti ragsak da kano. Uray no ipagpadalak pa dagiti kwa nga adi nga Ilocanon. Uray ipagpadalak dagiti naglumaak nga kwa nga parparyo kasya giti paglutwak dito. Baga ka nga ibalong kon. Haan iba ikwam ituyin kasti kastoy yun dano ka sajay. So ka tipang isend ko ka kasi 6 months ko lang nausar kasya. Nagaduti ko dito sisi kami. Kasla yayamanin yung awan saving kasi sa totoo lang walang saving. Pero dahil pa nagbiag, klase ti pa nagbiag, mayat lang. Nung napintas pa ipawit mo lata. Well sis, kasi 6 months ko lang nagamit. Tapos pag may nagustuhan kasi ako, lalo pag nag-sale na yung gusto ko, binibili ko. Kaya kasi ang iniisip ko, kaya nga ako nagtatrabaho, mabili ko yung gusto ko, yun. Hindi yung yung tao talaga na nag-iipon para sa sa kinabukasan, hindi na. Maniwala ka o hindi sis, gusto ko sanang i-vlog yung binili kong cross stitch. Yung cross stitch dyan sa Pilipinas. Binili ko sisi, gumasto ako mga around 40K. In peso ha. Pati na yung padala dito pero wala pang frame. Ngayon, alam mo yung last supper sisi, frame ko dito 390 na. Alam, mahal nga sis. Ayoko na sana dahil sabi ko, ang mahal naman, mura lang naman sa amin, parang ganon. Pero nandito na Yun yung naipesto ko, kakakuha ko lang nung Sunday. Hindi ko na blinag kasi baka pa sabihin, ganito siya, ganyan. Hindi na. Talagang na-shock ako sa kasi mura sa atin, di ba? Tapos yung mga iba, ayun, within 3 weeks, makukuha ko lahat. Binayaran ni Mr. yung tatlo, 1,300 cash. Pero pag hindi cash, mga $1,600. Mga talaga. Tag card, ayaw nilang. Ayaw na lang dumaan sa FPOS. Gusto nila, cash talaga. Wala nang hindi na resebuan. Cash talaga sis. Tapno makamenos ka, tin ang mumot yan hanghano ka ngamin nga magnat tax. Siyempre, daddy ko Chinese mood po. Ching-chang chong. Nagnina. Mabalin lang
isublik di Pilipinas yun napanlangar dito yung binayadak manin aji shipment ng napantuyan aji lang may isang processed from from Hong Kong 3,000. Nila kay kung tumat ngamin, madina mo ngamin kaya tiko adaan. Agbagpit, bagana, inta di jikuhan, agpidot talatan ko, nagadong mapidot ko, ito na nakapidot ka tata tinagtader tata sa among madal aliana ko na sis. Di ba maganda yung mga jug na yung mga antique, di ba? Yung mga mamahalin dyan, especially pag pumunta sa mga tourist spot, ang daming nagtatapon. Sabi ko, ang dami yung bago pahan, ganun ako. Ayaw niya, oo, maganda mga antique. Oo, mahal pa ang antique sis, pero sabi niya baka daw, may tatayo daw. Meron pa yung mga mirror, magagandang mirror, pero sabi niya baka mamaya nagsalamin ka dyan, may iba yung makikita mo, sabi niya, sis. Kaya ang dami niyang pamahiin. Noon, kaya napunta kami, apartment itong bahay namin, pero nasa ground floor kami, 3 bedroom. Tumitingin kami ng bahay dati. Tapos parang parang nagiba yung isip niya. Sabi niya, itong mga lumang bahay, honey, mga second hand na may may nauna na. Sabi niya, baka mamaya may kasama tayo dito. Sabing gano'n. Kaya hindi na kami gusto niya talaga bago na. Thumbs up na host. Thank you so much, Jonax Boy. Maraming salamat, Jonax Boy TV sa pagpasok. Ayan. Host? Host? Jonax Boy, may isang tol ka dyan. May isang tol ako. Asim. Late na ako kapatid. Ayan, hindi pa. 8:30 pa lang dito. Nihintay natin yung mga iba nandun sa sa LS. Hindi LS, Premier. Masarap yan, santol maasim naman. Pero gusto ko lang talagang kumain ng maasim bukas. Gusto ko sanang mag-vlog na na magpulot ng ng mga plastic. Ang daming plastic diyan sa labas 10 cents guys. Pag nakasampo ako, di may 37 peso na. Ayaw kasi ni Mister. Oh my gosh. Mas maganda guys kaysa mag-vlog. Magpulot ng ng mga plastic. Magsulat na ako guys ha. Ayaw mo na yung mga wala dito kasi pinapunta ko sila kay kay Cherjevin na Australia. Jonax Boy TV, sana nandito ka brother ha sa natin. Gusto ko yan, mamulot ng plastic ha. Oo, sis. Wala namang dun Hindi naman talaga ako maarte, sisi. Galing ako sa mahirap, Hindi ako maarte. Maarte ako sa sa gamit na ginagamit talaga. Pero
Yung mga ganyan, basta pagkakitaan, sana, why not? Kasi sabi ko nga, mas maraming host. Ganda mo talaga. Thank you so much. Thank you so much, Reka Tuka. Kasi mas maraming guys, magmamahal po sa atin pag pinakita natin yung tunay na natin. Huwag tayong maging maarte. Ay, naku, Diyos ko, Mariosep. Punta tayo doon. Harang pa, host. Tamsa. Kaya, thank you so much. Pag nandun ako sa Pinas, guys, ayan, dati nagtitinda-tinda lang ako. Kahit umuwi ako. Pero this time, hindi kasi ako makauwi. Kaya yun. Tumutulong pa ako sa mga pagtinda-tinda, ganyan. Pero, ang napansin nila, pag ako po ang nakaupo doon sa cashier na tindahan ng kapatid ko, walang bibili. Nahiya sila. Matumal. Talagang paano na sa akin na matumal, guys. Ayan, magsusulat ako, guys, sa mga entry natin. Doble-doble yung mga may kulay dyan. Si Sir Calix Eraso pumasok dito, nagpakulay, guys. Sobrang pasasalamat kay Calix Eraso. Ayan, maraming salamat. Ay iba ng kulay ni My Passion History. Thank you My Passion History. Sana nandito kayo, guys. Ayan. Host, anong oras po ulit sa Saturday yung raffle mo? Ayan. 4:30. 4:30 dyan sa Pinas. Busy ka? Maraming salamat, si Sinay Journey. Malapit na pala, oo nga. Sana nandito kayo, guys, kasi kayo lang naman ang maraming name. Maraming pangalan, maraming entry. Kasi kayo lang talaga yung mga kumbaga customer. Kapios, pilitin ko po muna maka-attend. Huwag ka mag-inom, Reka Tuka, sa paraffle. Ayan. Saturday. Mas maganda uminom ka ng kabayo. Reka Tuka, My Passion History, Tinay Journey, Mega Love Shoutout, sabi ni Jonax Boy TV. Ayan, Jonax Boy TV, na-play kita kagabi, my dear. Sino yung na-play ko, guys? Yeah, Jonax Boy TV. Ayan, yes, yung nauna. Eliza Thompson. Bakit ito? Si Crazy Vlog 69. Marinel. Inay Journey, Iyakin, Pobreng Bisaya TV, Esterly TV, Cherjev in Australia, Reka Tuka. Ayun, wala si My Passion, hindi na play. Bawi ako mamaya. Ayan. Huwag ka mag-inom. Salamat, host. Walang anuman, Jonax Boy TV. Sana on the way na po yung iyong pin para maano mo din. Kasi sayang. Napaka-stricto naman talaga ni Lolo. Kung sino yung hindi nangangailangan, yun yung pinasahan. Ako 2 pinasa. My God, aanhin ko yun. Wala naman akong
Ayan, thank you so much. Ayan guys, may 7 million tayo mga katumal. Pahingi, banana nyo para makagraduate na ako. Ayan guys, oo naman. Nakita ko kanina guys, malapit na po si My Passion History guys. Thank you sis, walang anuman. Sir Jeff in Australia. Haha, ganun talaga host, matagal daw talaga sa Pinas. Ay, bakit Pinas mo ba pina-address yung sayo? Wow! DJ Bongbong pala yan. Share it naman. My Passion History, link mo kapatid. Ayan, baba mo My Passion History. Nandiyan lang ating kapatid din na si Ray Katuka guys. Oh, kasi dito Malaysia walang super chat. Ay, ganun. Ay, bang ganun? Ganun pala yun? Magkakaiba? May iba, magkakaiba pala sa sa iba't ibang bansa, no? Akala ko kung saan ka, dun mo sana ay ganun. Pilipinas nga naman. Ay naku, matatagalan talaga. Yung kinaganto ko kanina kay Inay Journey guys na aking Cross Estates, binili ko yon ng September. Ayan, September nila na pinadala ko dito September 12 pero natanggap ko January 31. Oh, tingnan mo, September, October, November, December, January. 4 months. Meged. Oo, mag-Muslim country, walang super chat yun. Ang alam ko ay ganun. Grabe naman. Pero yung galing sa, yung pin ko guys, pinadala ng Malaysia. From Malaysia po yun. On the way, My Passion History. Ayan, sabi ni Jonax Koy TV, guys. Ay nako. Tapos, especially guys, kung nasa mga baryo pa tayo, nasa baryo. Ayan, salamat. Sabi ni My Passion History. My Passion History, tinitingnan ko rin yung mga views mo, brother. Parang na-miss ko yung kamanok mo. Grabe, yun nakakamiss. Alam nyo guys, si My Passion History, nako. Mabili ang kanyang guys. Ang kanyang content dati niyan. Kaya support naman natin siya guys. Si My Passion History, nandiyan lang palagi guys sa atin na sumusuporta rin. Oo, wala kaya bawi kami sa pagpa-member para maka-help din. Ay, ganun. Tulungan lang tayo sa mga play at revenue natin, sabi ni Inay Journey. Oo nga. Sis, yung na naman, bumalik na naman sisi yung aking pagka-red sa WH. Kulang na naman ng 400 plus. Ba't ganun? Ayan, Carla, sis, long time no see nga. Ayan, di ko pa dikit si Passion History. Matagal na dito, sisi Dati meron pang si Kamanok dati. Sa kanya din yan. Inay Journey, matagal na hindi mo pa kadikit. Lagi dito Halos gabi-gabi nandito. Dalawa sila ni Ray Katuka. Ayan, magkaibigan guys. Maganda ang kanilang mga banding. Sis, kumusta na, Carla? Kumusta na ang ating bahay? Wala na akong nakikita.
Basa pa ang aking buhok. Super busy din ako na kasi sa channel ko. Ayan. Di bale kung may ano ka sis, may ka GC ka. Ako ano lang, dito pa upo-upo lang gabi-gabi. Kung may time, kung wala, di wala. Ganun lang. Nagtataka lang ako kasi dun sa King WH. Bumaba na naman, green na nung isang araw eh. Aha, bumabalik kasi ako sa mga may bakas kasi sa mga vlog ko. Dami pa binalikan kaya nakakalimutan. Ganun. Ako din, red na red, sabi ni Inay. Ay, pero okay lang kaya yun, Sisi? Wala bang ano? Iba ka mamaya, i-kick out na naman tayo ni Lolo. Diyos ko naman. Ayan, Carla, ba't ngayon ka lang? May entry po tayo. Ano, Sisi? Ayan, guys, si Carla po. Si Carla Albarida po yan. Carla Albarida. Ang aking kabats, guys, nung high school. Ayan. Carla Albarida, may isang entry ka para sa Saturday CC. Anong meron sa WHC's host? Ayan. Ayun nga, naging pula na. Okay lang yata yun, host. Wag lang abot ng 6 months na deactive. Ay, ganun. Pero naging ano nga, pula nga CC, Carla. Hindi ko na check WH ko. I-check mo. Yung sa akin, pula. Hindi na mahabol-habol. Lagi pa naman ako nag-ELS, guys. Ayan, Sir Jevin Australia, sana nandito ka para may kasama namin. Sa Sabado Sisi, ha? Ayan. May fashion history, Dan. Full pack bro, sabi ni Junox Boy TV. Ayan. Thank you so much, Eliza Time Zone. Na-play kita kagabi, my dear. Tropang Marky Officials. Ayan, harang host. Ayan. Nandito na yung mga idol ko, guys. Tropang Marky Official. Dito lang, magbalat ako patatas. Anong lutuin mo, Sisi? Harang muna ho. Sige lang, brother. Thank you so much. Jonox Boy TV. Try ko sis, not sure. Medyo busy kapag weekend kasi may training ako sa Saturday. Ano na naman yung training mo sis? Ito talaga, ano ba yun? Busyhan talaga si Sir Jevin Australia, guys. Talagang hinahakot ng dollar. Inay Journey, hello po ng ang daming madami, ayan. Natawa si Sir Jev. Sabi ko sa'yo, talagang hinahakot mo na. Huwag masyado sisi. Ano naman yung training sisi? Ayan. Nalulungkot ako mula kahapon na mukbang mina naman. Ay, ganun. Magpahinga ka muna, Elisa Time Zone sa pangingisda, my dear. Inay Journey, ayan. Shout out daw kay Tropang Marky Officials.
Ayaw ko na muna may isda sa next week na lang. Ayan. Ang gawin mo, Sisi, puntahan mo lang sila at ikaw ay magbakas. Financial advisor ako, sis, pero every weekend may Zoom training ako sa mga client. Ay, ang galing. Ano ma-advise mo sa akin para yumaman? Joke. Ayoko na. Ang gusto ko lang talaga maging healthy, happy, ganun lang. Hayaan mo na. Naku. Sa totoo lang guys, di natin madadala ang kayamanan. Di naman kailangan yumaman. Oo nga. Hayaan mo na. Maging happy lang. Napapaisip na ako sa mga ang daming pwedeng nating tulungan sa Pilipinas, guys. Pero ang mahirap kasi wala akong matatakbuhan pag ako naman ang nawalan. Nakaka-stress, guys. Nandyan yung bangko pero syempre ikaw din ang kawawa. Patulong po mga idol, nangangailangan po ako ng saging. Mag-iwan na lang po ng bakas para mabalikan ko po kayo. Salamat! Ayan guys, si Ray Katuka. Sino po yung mga may dyan? May mga ninja dyan guys. Pwede nyo ipasok kay Ray Katuka. Basta i-ano nyo lang. Manood din bago nyo po idikit. Ayan, nandyan lang ang ating kapatid na si Sis Carla. Harang kapatid, ayan. Maraming salamat. Judilianos. Ayan yung mga hindi pa dyan guys, nagmahalan. Ayan, Judilianos channel. Hindi meron kasing sa amin, pinapatay yung patron, kumbaga church. So malaking church po yun, yung isa pong haligi daw, isang poste is 50,000 in peso. Kaya napapaisip ako, sa simbahan naman, pero sana pagbigyan pa ako ni Lord ng bigyan pa ako ni Lord ng lakas para magtrabaho. Makakatulong din. Ayan. Tropang Mark Officials, dikitan mo na kita ng kambal ko. Bukas na kita dikitan nitong main ko ha. Okay lang ba? Sabi ni Eliza, time zone. Ayan. Hatcher JV in Australia, tama ka po. Madami sa sinabi mo. Ayan.
Magandang tumulong kung yung mga tinutulungan nagpupursige din. Dan Saharang, maraming salamat, Judilianos. Ayan. Diyan lang ang ating kapatid, si Carla. Ilang oras na tayo? 8:54. Sino pa nandyan na hindi ko na isulat? Dito na lahat. Tropang Marky Official, dinikit ko yung kambal ko sa wala man tayong ano yun? Hindi ko nakita. Wala man tayong Valentino support ko sa'yo. Ayan. Sabi ni Elisa Tanzon. Ang haba kasi ng harang nung nag-premiere. Now lang nakabalik. Ini-stop ko na lang. Sorry po at ni-stop ko ang harang na 1 hour mahigit. Ayan. Walang man, Judilianos. Kadalasan po hindi. Kapag binigyan mo sila, yun ang simula ng aasa na lang sila sa tulong. Kaya maganda, turuan sila paano kumita. Tama, Charge in Australia. Pero hindi lahat. Hindi lahat, Sisi. Daming naglagas na buhok ko. Thank you, Judilianos channel. Ayan. Hello, Carla. Welcome sa bahay ni Ate Hos. Ayan. Sabi ni Eliza Time Zone. Carla Albarida ang kanyang main, Eliza Time Zone. Anong kikitain ba yun? Ako dito lang may kita araw-araw sa pananahi ko habang nag-wifi ako. Ayan. Mas maganda yan, makikita mo kaagad yung kita mo, Judilianos channel. Ayan. Hello din po, Ma'am Elisa. Sabi ni Judilianos, guys. Saan na yung ko? HPM Vlogs. Thank you so much sa pagpasok. Dantang Sakos, maraming salamat. EdsPN Vlogs. Sino siya? Si EdsPN Vlogs. Ayan guys. Bata rin ang kanyang
ang kanyang bahay. Ayan, baka naman pwede nating puntahan, guys. Ayan, bigyan kita ng jacket mo. Ayan, may bago pa tayong kaibigan, guys. Bagong pasok si Eds PM Vlog. I am playing sis Eds PM Vlog. Bye muna ho. Sige lang, my dear Sisi. Thank you so much sa pagpasok sa aking LSCC, Churjevin, Australia. So, Eds, meron po tayong entry. Pa-entry, I mean. Ayan. Elisa Thompson, thank you po. Mega love shoutout po sa inyo. Ayan ang ating mga entry, guys, para sa April 10. At ito naman po sa Sabado. Yes po, paano pagsali? Ayan. Ayan, bawat pasok dito sa aking LS hanggang Friday, ang last. Kasali ka sa aking entry. Paraffle sa Saturday. Thank you so much, guys. Salamat po. Ayan. At meron din na exclusive. Tingnan mo na lang yung description na nasa baba. May exclusive din na paraffle sa April 10 sa mga members, guys. Ayan. Katuwaan na ibibigay ni host para sa kanila. Reconnecting. Bakit kaya lobat na? Hindi ko man lang napansin kaagad ni Brother Calix Eraso, guys. Siyang nagpakulay. Ayan, nagpakulay, guys, sa aking tahanan. Sabi ko may dollar sign doon. Ayun, nagbigay pala siya, guys. Tumataas na rin ang aming palit ata. Nata sa 37 plus na. Ay, kung kailan wala namang ipon na ipadala. Host out na muna ako. Sige lang, Ray Katuka. Paano naman na to? Patapos na. Thank you so much. Ayan, si Jonax Boy TV. Nandyan pa, guys. Thank you so much, brother. So, 11 million in the house, guys. Magmahalan muna kayo, guys. Habang isa-set up ko lang po itong natin, ha. Mag-play po ako, pero kailangan kong mag-refresh.
Para ma-apply ko guys yung mga nangangailangan ng WH. Brother, Jonax Boy TV. Playlist muna uli ha. Ito, rest day gala sa Falls. Ha? Rest day. Jonax Boy TV. Ayan. Nabigyan na kita, HPM Vlog. Pwede po ba tayong magbaba ng bahay dito? Ayan, bahala ka. Pwede lang. Kaso nga lang, ingat lang po kayo dahil yan nga yung pagbaba natin minsan. Diyan po nagbabawas si Lolo. Ayan, BG lang muna ako. Sige lang, Judy Llanos. Maraming salamat. Bigyan lang din po muna ako, ate ho. Sige. Magse-set up lang ako ng mga i-play guys. Naglilinis ako sa kusina, ate. Ate ho, ayan. Sige lang, medyo mahapdin na din ang ating mata pero basa pa kasi ang ating buhok, guys. Okay, ganun ba? Kaya nga palagi nababawasan saging ko. Yes! Ingat-ingat lang po tayo sa pagbaba. Sa mga pinupuntahan natin, ganyan. Kasi binibilang din na po yan ni Whitey. Maglalagas po yan kasi experience ko na. Ayan, play all ulit time zone. Kung pwede sana ka my dear, mag-upload ka kasi ayan kunti lang ang iyong video. Inay journey. Gusto mo ma-play, Sisi, in a journey? Opo, Ate Eds. PM Vlog, ingat po sa dinidikitan at habaan po yung mga comment para na di ma-spam. Ayan. Pa-share out po, Haynes Z Moto Vlog. Ayan. Maraming salamat sa pagpasok. Haynes Z Moto Vlog. Na-play kita nung pumasok kang una dito sa aking LS. Ayan, next day na lang, Kabsat. O, sige, Kabsat. All good, no worries. Ayan, guys. Big shout out to Haynes Z Motovlog. Salamat po sa reminder, sabi ni HPM Vlog. Yes. Kaya maganda pag pumupunta po tayo sa mga LS, doon po tayo nakakakuha ng kaalaman sa YT. Kasi ganun din ako, guys. Pinasok ko po ito na walang alam. Tanga ako, Tanji A. Hi, Bro Jonax Boy TV, sabi ni Haynes Motovlog. Ayan.
Ay, may pera na yon. Nasaan na? Ayan guys, may bago ding video si Tropang Marky Official. Ingat-ingat po Ate Eds PM Vlog sa mga dikit kasi ako namumukbang yung mga banana natin. Ayan. Road to 100 na mihos. Ayan. Ano na, sumubra ka na dun sa 100. Ay, Haynes said. Si Haynes said, wait lang. Kala ko si, Haynes said. Kanina ka sana, my dear, kasi patapos na ang iyong ate. ₱93 pa po. Ayun, nasa 93 na. Guys, sino po yung may mga banana po dyan? Si Haynes said, Hainsy Motovlog, guys. Hindi ka kasi pumasok kagabi dito, my dear. May mga tayo, guys, minsan, mga bago na pumapasok dito. And then the next day, guys, ayan, may entry ka na rin, Haynes said, Motovlog. So, pakitingnan mo na lang yung natin dyan sa baba. Description, Saturday po yan. Ito raffle. Yung mga pwedeng mapanalunan. Ayan. May dalawa pong nag-sponsor po dyan. Nasa work po ako kanina. Ayan. Kaya bigyan kita, ito idikit ko sa'yo itong isa na ginagamit kong pag-play. Ayan, nakita ko yung si Tropang Marky Official. Thanks Eliza Timeson at kay Hoss. Ayan, wala pong anuman basta makakatulong sa kapwa. Ayan, maraming salamat sa mga gusto pang guys. Maging grade 1 ang ating kapatid na si Haynes Z Motovlog na ako dun sa Z guys kasi yan po ang pronunciation namin dito. Yung Z is Z. Z. Mardeep, pwede mong puntahan si Haynes Motovlog para maging grade 1 siya, guys. Total, 2 gabi na hindi ko na-i-place i-play all ko itong 22 na video na. Kakaiba. Ayun. Kakaiba. From Tropang Marky Official. Sinatapos na rin ang aking music.
Ate Eds, PM Vlog, dansa sayaw sa mga siyam, yung kambal ko, support ko sa'yo. Ayan. Ayan guys, yung mga ano nandyan na shinout out po ni Eliza Thompson. 10 million in the house guys. Thank you so much. Hainzed Motovlog. Ayan guys, nagbaba siya ng link. Yan, madali na lang guys para maging grade 1 po ang ating kapatid. Tingnan natin kung kayanin kasi naibigay ko na yung iba. Ay, eto pa ka, hindi pa. Ayan. Play na kita ho sa 84 videos mo. Ayan. Junax Boy TV, maraming salamat. Ayan. Ito still playing po ang iyong rest day gala sa Falls. Hindi ko pa yan na-play, brother. Kaya okay lang yan. Ayan, si Eliza Time Zone. Play all din siya. And then ang ating kapatid na si Tropang Marky Official. Ayan, nandito lang ang ating kapatid na si Pobreng Bisaya TV. Thank you so much, Sisi, sa pagtambay. Eliza Thompson, thanks po ng marami. Susuklian ko yan mamaya para hindi malalagas. Sabi ni Eds PM Vlog, guys. Ayun, isa na yung naibigay ko, my dear. Ayan, galing na ako sa bahay ni Eliza Time Zone, sabi ni Hazy Motovlog. Kahit po bukas na kayo magsukli para hindi kayo malagasan, guys. Huwag magmadali kumapit para po na din kayo malagasan, sabi ni Eliza Time Zone. Yes, para hindi, masayang po yung effort ng isa't isa, guys. Ayan guys, nandyan lang si Judy Lianus channel guys. Maraming salamat brother. Okay po bukas or mamaya para hindi malilimutan. Ayan. Ayan, tingnan mo na lang Haynes said Motovlog.
Ayan, nagbakas rin yung mga dinikit ko sa'yo. Ayan, handset mo to vlog, dikit ko muna yung kambal ko sa'yo para may extra support ka pa galing sa akin bukas ko na to idikit sa'yo para hindi magdamay ng lagas. Ayan. Okay, ang view nyo sa lugar ng Cotabato, sabi ni Judy Llanos Channel. Ayan, nandito ang ating isang guys, isang kapatid, member, Mawil Vlog. Thank you so much, Sisi. Ayan, tinutulungan lang namin na makapag-grade 1 po si si Hainsy Motovlog. Sisi, baka meron ka dyan. Para maging grade 1 guys. Ayan 921 na po dito. 4 na lang po ang kulang. 4 na lang po ang kulang. Ayan, nakahabol ka Sisi, may entry ka sa April 10 at saka sa Saturday Sisi ha. Note mo yun ha. Sis Mawil Vlog. Mga member guys, 2 po ang entry para sa April po at saka sa Saturday. Ayan, Nightbot Guard TV, thank you so much. 21 thumbs up na ako, harang pa ako. Ayan, maraming salamat brother Judy Llanos TV guys. Ayan, baka naman pwede nating dagdagan guys si Hainsy Motovlog para mag-out na po si host. Sayang guys oh. Para makapag-grade 1 naman ang ating kapatid guys. Ayan, idagdag ko na rin to kay Hain. Ayan, maraming salamat. Nightbot Guard TV. Yan po si Judy Llanos guys. Huwag mo kalilimutan, Hain Z Motovlog. Ayan, nakita ko pa itong plinay kita Hainsy Motovlog. Nandito pa lahat ng ng video mo na play ko. Ilan na ba si Hansel? Ayan guys, nasa 96 pa lang siya guys. 4 na lang. Sino pong meron dyan? Wala na, naibigay ko na lahat. 3 na po. Kaya pa ba? Kasi gabi na po dito, guys. Ayan, 8 million in the house, guys.
Ayan, parang hindi na natin kaya guys, 9:25 PM na po dito. So, kailangan ko na pong magpaalam guys. Sana Hainzed, agahan mo next time. Kasi may mga bago po tayo kanina nandito. Ayan. Guys, thank you so much. Hainzed Motovlog, dikit ko na si Charolo Gaming. Ayan. So, hoping na madagdagan na my dear ha. Hindi ko na mahintay kasi kailangan ko na rin matulog guys. 9:25 PM na. Ayan guys, dalawa na lang po para maging grade 1. Kung may magic lang po ako, ibigay ko na. Ayan guys, dalawa na lang po. Maging grade 1 na siya. Dandikit na ako sa bahay mo, Lods. Ayan. Bye sis, busy ang gaminan no kwan. Aton fishing late na sa luto. Ayan, sige sis. One. Thank you so much. Dikit ko na pala si Hain. Ayan, ingat po Inay Journey. Ayan. Thank you mga kapatid. So hoping na maging grade 1 si Hainzy Motovlog. Hanggang bukas guys. Ha, Hainzy Motovlog, thank you so much for coming into my channel, my dear. Ayan, lahat po ng tumambay sa aking LS. Mwah! I love you guys. Good night. Bye-bye.